sa isang trail ride dito sa Corterra Eco Trail. Medyo trial drive to dahil nga I'm using a new camera. Ito nga yung Supremo. This time naka-mount siya, hindi sa chest kundi sa head mount, nakalagay dun sa helmet ko. It seems mas okay ang view, parang totally wala ka lang nakikita sa part ng bike, pero okay siya. In comparison with GoPro Hero 3, medyo mas bumpy yung sa Hero 3 compared to this one, Supremo. It seems na parang meron siyang anti-shake na features, kaya makikita mo parang napakalinis. Akala mo hindi ako nakabike na dumadaan sa trail. Nung gamit ko kasi yung Hero 3, feel na feel mo talaga na bumpy ride, pero this one, no. Akala mo smooth na smooth yung rota dahil dun sa anti-shake features. Siya nga pala, ito yung part 2 ng ride namin dito kasi sa Corterra Eco Trail. May choices ka kung magre-register ka sa kanila. Meron 6 rides, that is 300 pesos, or what I mean 6 entry. Bali pwedeng 6 times kang pumunta ron in 1 month. Bali yun yung kinuha namin na 6 entry. So far ito yung second entry namin, so na-picture ko na to using new camera. Siya nga pala, itong trail ride na to, parang nire-review ko na rin yung performance saka features nitong Supremo na Premiere Action Camera. Bali, equip na rin siya ng remote control na nasa wrist mo na lang. May control ka ng video as well as camera. Then you can shut off yung whole unit para ma-save mo yung energy or yung battery, and anytime, since naka wifi siya, you can able to capture lahat ng videos and camera pictures na taken through your cellphone. Kaya okay na okay siya. Wala akong masabi doon sa unit na talagang pwede siyang maging substitute unit at a low cost. Dahil since then, this is the best unit na siguro na gamit ko for quite some times. Dahil for the past, I'm using only cellphone camera sa lahat ng mga vlogs ko na nauna. Kaya sabi ko nga, this video or this video trail na ginagawa ko is also a review of the latest Supreme camera na gamit ko. Kaya yun. Siya nga pala, ibalik ko nga yung topic ko kanina na ang trail na to is roughly mga almost 2 kilometers down. The whole trail kasi is around 3.5 to 4 kilometers. Probably ito na rin siguro yung pinaka best ride na experience ko since newbie nga ako. Hindi pa ako nakadaan sa mga ganitong trail before. Doon ako sa mga main roads lang,
Tapos normally sa flat roads, ayun ang mga nakasanayan ko. Kaya I'm quite glad na na-experience ko itong trail na to. Kaya meron pa kami remaining 2 weeks na pwedeng mabisita to. I'm not so sure lang kung every week meron kaming isa. Kaya yun. At kasama ko nga palagi sa ride na to yung boss ko na siya nag-introduce sa akin sa trail. Before nag-start kami puro road bike, road trail, road driving lang, pero ngayon na-experience ko na ang normal na trail. Kaya para sa mga susunod ko pang mga vlogs, meron pa akong remaining few days. I don't know kung ano ipipicture ko ulit, pero for sure it's regarding bike. Pwedeng the same route pero different style kung paano ko present. Kaya kung ano, paki-subscribe na lang and share itong mga videos ko. Thanks.